Pangit color. Ayun, ay, papa ma. Yung ibon sa papa. Ano? May Ito na, na-receive ko na. Thank you, seller. Pang 6 orders ko na to. Na-receive ko siya na walang LC chos. Meron, syempre. Ayan, diba? Ito yung second order yata. Tapos ang taas yung iba. Oh my God! At hindi din ang gawin ko. Ang laki naman ito. This para to is a $900 siya. 20 watts. At ang laki. Ganda. Laki. Kagana ba?
Paluya. Hmm? Ayan siya. Lakas. Tapos yung isa, ayun, sa may lamesa. Uy, tako lagi ni. Kani di mo balik daw? Okay na ko siya. Mahangin siya. Sobra.